Wala na daw tubig dun sa spring. Oh no! Ha? Sa dagat na lang daw. Ha? Okay lang sa'yo dagat? Ha? Okay lang sa'yo dagat? Ayos yung forma natin ngayon, Pita. Oh. Ha? TikTok na. Wow. Parang ano dibo ni mama. Laki ng tawa natin, ma. Happy na ka sa birthday ni mama. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu. I am James. I'm jumping. Ate Glay, and andun sa busy silang lahat, guys. And welcome back to my channel. Yay! Guys, so dito kami ngayon sa Burgos Street, Tagbilaran City, Philippines. Then dito kami ngayon kasi nag-prepare kami for outing namin. Wow! Outing kasi mamaya darating si mama tapos may surprise sa kanya. Wow! Yung car. Wow, car surprise. Car Mayroong surprise. bagong car, guys. Oh, may bagong car. Car surprise. Wow! Sana all! Hindi guys, maya-maya. Pero wala pa si mama. Tapos, nagpe-prepare ang kusina ni Tony para sa food namin. And syempre yung sponsor natin si Ate Tats. Ate Tatski, thank you so much Ate Tatski. And sa Mayor ng Valencia. Wow! Mayor ng Valencia. Kasi mag-outing kami ngayon guys. Exclusive yung Pupuntahan namin. pupuntahan namin. Kami lang yung tao doon. Oo, kasi exclusive. Sa Valencia, Bohol. Wow! Nakapunta ka na ba doon? Hindi pa ako nakapunta ng Valencia Ball, pero sa Valencia Bukidnon, nakapunta na ako. Maliligo kami ng spring. Wow! Familiar? Ha? Familiar. Looks family. Okay lang yan. Pero okay lang ako kasi ano naman yun ng spring eh. Safe to drink. And Sheila Joy, this is Sheila Joy. Maraming salamat sa pagtanggap ng mga cupcakes. Wow! From, alam niyo na kung kanino galing to, and his Tats. Thank you so much, Ate Tats, sa cupcakes. And you know who you are, kasi ayaw niyo magpa-mention. And kay Ate Jocelyn, thank you Ate Jocelyn. Marami may binigay din si Ate Jocelyn. Tingnan niyo guys. Wow, yan, saging na saba and saging na lakatan. Ano basta matamis na saging. Tapos ito yung pwede lutuin. Since maliligo kami, lulutuin namin yun. Sasaing namin yung saging. Look, grabe! Grabe tayo. Hindi mo alam yun. No. And ito yung luto yung kusina ni Tony. Yan si Tones. Thank you sa pag-prepare ng food. You're always fun. So para malaman natin guys kung wala bang lason yung pagkain, dapat natin tikman syempre. Yung rice ko. Pang ilang, ano mo na yan? Okay, Ilang yun. plato na yan? Ngayon pa ako kakain guys Ngayon kasi pa may ano na ngayon? kumuha lang ako ng kinilaw na pusit kasi first time ko to guys tapos umalis kami kanina bago pa naluto yung rice kaya kakain ako. Hindi ka pala ako kain. Hindi pala ako kakain. Titikman ko lang kung wala bang lason. Dahil ayaw kung maano sila guys. Ito yung prepare ng kusina ni Tony, cordon bleu, ihiwain pa yan. Bicol Express, afritada and fried chicken andun pa. Wow. Ba nakabaylo nimo? All to. Diba sinutangan ka? Sige lang po ba? Sige. Bibigyan ako binlag-libro nga na niya. Sa Right. mayroon ka mo ba? Ay, ito niya, init. Go, babay. Babay. Meron na yung mga Ito, tinagdagan sa kinasa ba? Turuga. Hubat mo, hubat. Ay, mami, pa-receipt din mo delivery mo pa. Kasi Phil, inside movie. Wala kayo na ululakan, ma? Kasi nagpadari mo ma. Nakakulunan dahil ka
Galing din sa galing mo. Ha? Okay ba? Oo ba? Masakit sa lang na siya. Galing mo na. Ilan na galing na tanong. Happy birthday to you, mom. Let's lakas mga teenager. Look, look, grabe na ba yung kwarto-kwarto. Wow, may food. I'm so hot. Wow! Well, here's your birthday, mama. Eh. Dato naman. Marami ng pera si mama. Oh. Actually, ang surprise, ikaw magbayad. Ano, ikaw na magbayad sa surprise. Thank you so much, Team Dream Payaman. Salamat yun. Salamat yun. And thank you kay Silingan. Thank you Silingan and Ate Tats sa cupcakes. Wow! R pa Mama Risa daw. Ate Tats sa cupcakes and cake na R. Wow, red velvet. Thank you so much. May mga food pa galing sa ano, car surprise. May balloons! Wow! Wow! Gawa mama ay, gawa mama ay. And meron pa kaming ano guys, isang karton na suman from Ate Jocelyn. Thank you Ate Jocelyn. And syempre, hindi nawawala ang seafood from Ate Tats pa rin. Ito yung ano guys, mud crabs na maliliit. And ito yung blue crabs. Wow! Diba blue crabs? And shrimps. Oh, grabe, daming seafood, guys. And nagluto sa fried chicken si Carling. Hi, everyone! Fried chicken ni kusina ni Tony. And ito guys, may niluluto si Papa kasi puno yung ano doon, gasol. Ano yung niluluto mo pa? Pusit. Wow. Pusit. Adobong pusit. Alam nyo ba guys na masarap yan magluto si Papa ng adobong pusit kaya siya yung pinaluto namin. Pero masarap din talaga magluto din mama ni Sheila, si Mommy G. Yeah. Pero yung lulutuin niya ngayon yung hipon. Wow. And guys, ito yung gift, yung surprise namin kay mama kagabi. Ginamit kagad yung pressure cooker kasi mag bistec. Wow. Yung beef steak. Beef steak na Pinoy style. Huh? Oh, di ba? Gamit kagad. Dami naming pagkain guys. Natapos din sa wakas lahat. Ito na. Adobong pusit. Chicken ni Tony. Chicken cordon bleu. Afritada. Bicol Express. Bistek na sobrang lambot. Crabs. Saging. Shrimp. And kakanin. Mga kakanin. Wow, dami. Paalis na kami. Okay, sa kami. Sa kabumbahan na. Excited ka maligo, Snake? Ilang... Pagdating mo, walang tubig. Wala na daw tubig dun sa spring. Oh no! Ha? Sa dagat na lang daw. Ha? Okay lang sa'yo dagat? Ha? Okay lang sa'yo dagat? Dagat, okay naman sa dagat. Kaya wala na mainit. And we're ready? Ready na kayo guys? Yes! Ha? Guys, Ilang months na kayo hindi nakaligo ng spring? matagal na panahon na. Matagal pa. Years na. Hoy, kakaligo lang natin sa bukid. Bukid lang pa, medyo matagal na yun guys. Shout out to Picos. Yay! And tara. And we're here
Hi guys! Daming pagkain. Hey, what's up, Nanap? Thank you so much for pagdala namin dito, Tio. Hindi ako nagdala dito. First time namin dito dahil sa'yo. Dahil kay Mama. Mama, thank you for your everything. Salamat sa sa amin, pag-ampon sa amin. Sobrang dami namin. Kahit ang ingay-ingay namin at may nagprito hating gabi. Maraming salamat, Mama. We love Si you. Miss Tats nagdala sa atin dito. And Daddy Leo. Si Ate Miss Tats. Thank you, Miss Tats. Ayos yung forma natin ngayon, Peta. Oh. Ha? TikTok na na. Wow, sana all. Alam niyo ba guys kung saan to galing? Saan ba yan galing? Sa Carabela Ukay-Ukay. So, okay pala yun, Bet. Sa Ukay-Ukay namin guys. Magkano yan? 50 pesos. 50 pesos. Tsaka lang, hindi ko alam ito guys. Wow, kinuha mo lang yan? Ba't hindi mo alam magkano? Utang. Ah, utang tapos di mo alam kung magkano yung babayaran mo. Si Mama na, pwede namang ihangyo si Mama guys. Hangyo. Hangyo daw. Pwede ihangyo. Liwat dyan mo, Bishi? Yes. Gamit muna bago bayad. Hi, baby girl. Ano masasabi mo sa Bajang Spring? Para siyang meron spring pool. Spring pool, wow, spring pool. Ang ganda guys oh. Oh. Super clear ng water. Oh, alam nyo ba guys na yung tubig nila dyan galing sa spring? Yeah. Yan. Resort siya. Oh. Galing yan dyan guys. Tas yan, didiretso yan. Yung Parang tubig, feeling nagfo-flow lang yan. Running Free water flowing. yan, oh. Parang feeling ko maginaw yung tubig guys. Ha? Maginaw. Feeling mo? Oh, kasi free flowing eh. Pag free flowing, maganda yun sa feeling kasi hindi na stuck up yung tubig wah. Oh. Super clean. Ah. So good. So clean. Ay, hindi pala ito advertisement. Wala ka. Saan yun? Ha? Lagi ka pupunta doon, oh. Hindi. Nakikita ko lang sa mga ano nila, slogan. Hoy, hindi ako pumunta. Ay, hindi ka Slogan yan, guys. Hindi ka pa. Pero ano ba yan? Pero ano guys, maligo na tayo. Ah, tara. Ay, kakain pa tayo. Kakain ba? Oh. Kain naman lechon. Wow. Yun, oh. Grabe, mama. Parang ano, dibo ni mama. Laki ng tawa natin, ma. Happy na ka sa birthday ni mama? Oh, daming surprises. Simula kagabi hanggang ngayon. Thank you, Bajang Springs. God is good, God is great. We thank you for all is good. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Birthday to you. Birthday to you. Saya ang grupo. Salamat po kayo. Teo. Teo. Kamusta man ang pagkaon? Kayo? Sobrang sarap. Best birthday ever. Best birthday ever. Ni mama. Hi, Ma! Yum. Sarap yum. Okay, pas alright. Lami, Pet. Ba't di ka kumakain, Pet? Diet ka, Pet? Iyay, diet. Maraming salamat Bajang Springs sa pag-accommodate sa amin dito sa Valencia, Bohol. Guys, sa mga gustong mag-ano dyan ng spring, yung may swimming pool sila dito na galing sa spring. Lamig ng tubig nila dito. So gusto nyo mag-ano dito guys, punta na kayo dito sa Bajang Spring Resorts and Hotel.